Roti Cat. Roti Cat. Hey. Inyong entrance diri ma'am kauban na sa Alpine ma'am ha. Naka-mascot. Baka sumabit kami dito. Shuttle. Zipline.
Sabay kami, pwede? Yes po. Yung. Dalawa gamitin mo. Hindi, uy. Lagay mo na lang sila ng bag, ma'am. Hindi, uy. Hindi ito mahulog yung hangin. Ganun Wala lang. lang, ma'am. Ipasok ko na lang dito. Sa likod lang ito, ma'am. Ma'am, bitaw ka. Mabitaw ka ba? Oh, sige. Ay, gusto ko naman pa. Dito ko yung panga. Yung sleeper. Sa gilid lang. Dito na namin. Ready na to? Ate, wala ba tong pagmahulog? Pantali. Dito sa ilalim. Nandito ano? Steady lang yung paa ninyo, huwag niyo gagalaw. Ang kamay ninyo, after this gate, kailangan nakaspread kayo. Ay, wait lang ate, wait lang. Wala bang pwedeng i-ano? Ilagay to sa likod ko? Wala ma'am, Oh, wala sige, ma'am. go. Hawakan mo lang. Oh my gosh! Yes, spread your arms in flight for you ma'am. Mag-video isang kamay, nakaspread yung other arm. Okay. Spread arms in flight po. Pag malapit nang mag-land, dito na yung arms sa side, tapos naka-head down na. Okay. Sa'yo ma'am, sa ilalim na yung gadget, tapos naka-head down. Nakaganon? Oo, ganyan ma'am. Okay. And may kumukuha ng picture ha. Don't forget to smile. Tingin lang sa landing area. Andun Ah, yung Diyos ko, photographer. kinakabahan ako. After hanging bridge. After hanging Okay. bridge pa siya nag-take. So, center part pa rin yan. Pagkalagpas ng hanging bridge, look straight na sa landing. Huwag masyadong sa gilid, ma'am ha. Sasabit yan sa puno. So dito. Apo, O dito na lang. Pwede. Clear landing. Oh my gosh. Go. Mabilis to pag ganon, pababa. 10 seconds. Medyo mabilis. After that, masuslow down ako. Okay. Clear landing. Clear landing. Ready Oh my ka? gosh, oh my God. Power take off 1 and 2. Now we're going to the Alpine Village. Nakisabay kami dito sa nakisabay kami dito sa shuttle papuntang zipline. Ano yung mga generation, hindi mo naabutan yung jamming mo. So pag nagbayad kayo ng 100 pesos, entrance fee, kasama na yung dito na entrance din sa Alpine Village. Ayan. We're currently in London and Cafe Salzburg. Alpine, hindi kunwari na. Bukidnon po ito.
Here, ate. Saan pa yung Justice Line here? Sa baba po, ma'am. Sasakay po kayo ng shuttle. Sasakay pa ng shuttle. Tapos ang shuttle po natin, ma'am, doon po malapit sa Rainbow Slide. Here, right side. Okay, thank you. Ate, yung zip yan. Yung short zip line na nakaupo. Hello po. Yung bag ko. Okay, ka, filmit mo. Wala yung scarf ko pala. Bawat ang hahawakan na dito na nakahawak sa tali. Pag malapit na sa dulo, lindas, huwag yung tatang paa. Pwede naman ito bitawan, ma'am. Pwede ka nakabigyo. Basta nyo ba yung hawakan ang mitad? Mga bata ko yan. Hindi mo kita. Ito? Ay, wait lang. Okay. Kabagal lang to? Oo,